administration candidates sa mga Mindanaoans. Kasi yun nga, yun yung kumbaga concrete na nakikita nila eh. Yun yung malapit sa kanila more than what's happening in Luzon or in Visayas kasi sa kanila yun. Yes, yung issue kasi ng Marawi is nandun yung goal to rehabilitate, to rebuild. Ang nagiging problem lang ay yung mismong pinaka-proseso, parang yung pinaka-red tape sa iba't ibang ahensya. Pero naintindihan ng mga taga Lanao del Sur, naintindihan ng mga taga Marawi yung goal ng pamahalaan na i-rebuild. Sino ba naman yung pamahalaan na gustong sumira ng isang community? So, very challenging lang yung situation during that time kasi alam naman natin yung Maute ISIS talagang inoccupy nila yung mga mosque, yung mga bahay, yung mga underground, yung mga basement ng mga ito at talagang walang ibang way na mapalabas sila kundi itong military operation na ginawa. So, naintindihan nila yon pero naintindihan din nila na hindi sila pinapabayaan, naintindihan din nila na meron lang kailangan proseso, merong bureaucracy na kailangang, merong red tape na kailangang i-handle. So, ito lang yung mga issues na kinakailangang i-handle. But, yung primary concern, which is rehabilitation and rebuilding ng Marawi, nandun pa rin yun. Wala namang duda dun sa direction na yun.